Hello guys, updated na naman kami ni Check. Kagupod na karon si Sir Rex Estanyol sa General 1 Araneta Elementary School. Bantaye! Bantaye! Okay, so ang muning interview, Brad, may tatlo na siya ka-part, no? Okay. Ang una, ang Bantaye si Sir Rex. Okay, ano na siya? Ang muna siya ka-part, interview na siya anything about sa iya. Personal. Okay, personal info. Kagagiyang ang mga story, life stories, okay, love stories, any kind of stories, basta about kay Sir Rex. Kasi mas Okay? usual nga ginahimo ta mga kabantay eh. Narab lang, before na mag-proceed, pinapakilala ta na yung actually. So, Ang second part ya. second part, bantay ang pag-abot. Yun. Ari siya. Hindi ano nga gabot-gabot, pag-abot daw. Mayara nga ng i-draw, kumbaga. Oh, There anong sunod are sa pag-abot na? several questions nga ara sa sunod sa atin Okay. pag-abot. Tapos, i-subto ni si Rex ang mga questions. Instantly. Wala na Okay. sa kabalo, actually. Oh, so siya Kabalo kung ano sa siya, mga questions. kung ano siya mga questions na, no? So parang ano daw pang excite. Okay. Then ang third part, amo naman na siya ang bantaye ang pa-drawing. Yes, Okay? Sa ini nga part mga kabantaye, i-drawing sa Rex ang ano gani Brad? There's Ang something nag-aatag siya significant siya life. Oo, okay. Either nag-speak about sa mga trials sa mga life. Or at the same describe sa thing, iya. nag-aatag sang ano yung challenge man. para mas makilala tapagin siya, no? Anything, anything, or pwede siya ka-drawing sa mga gamit nga naga-describe sa iya as a person, okay? So, Kayo Brad, pa magpupunta ka danay, Oo. Kung nangyara ka i-drawing, ano na sang gusto mo i-drawing? Isa ka bagay. ano, screwdriver. Screwdriver. Yeah. Oo, sige nga. Kay, ano mo, nang Go with the flow? Oh, yes, pwede siya kahugot, pwede siya kapahalog. So, muta na akong kisa. May time nga hugot kita, may time nga stricto kita. Yeah. Pero kung kinanglan tahalugan, ginahalugan taman. May time mo niya pwede ka pang buko. No? Yeah. Bantay eh. Oh, ikaw yung Brad, dyan yung Brad. Akong siguro, rubber. Iya, Rubber band. No? Kay elastic? Elastic siya. Pwede siya maka-adapt sa kung anong bagay nga. Lang i-hulma mo siya. Yeah. At the same thing, soft siya. Wow! Why siya ka-hard? Why- Kung mag-hard siya, brittle na siya Oo, tayo. brittle. Mabugto na siya, no? So, karon mga kabantay-bantayan, tanaya si Sir Rex yung anong iya yung drawing. Later on, sa last part sa atong interview. So, masugod na kita. Okay, start na. Sa first part sa atong interview, ang bantaye si Sir Rex. So, I guess, Brad, in-check kinang lamburan siya na ipakilala kung sino gina atong Si Rex Estanyol. Actually, Teacher? we are not very familiar with... Ako yan lang, ako Oo. yan. Ako yan. Kay sa senior high school na siya Senior mo. high ko yan. Tapos may mga Kami duwaya familiar, ginagit ko kay Sir Rex yan. elementary. Elementary. Oo. Pero i-try ko. Yeah. Ipakilala si Sir. Rex Estanyol sa General 1 Araneta Elementary School. Yes. 16 years. T1, teacher 1 sa elementary Pero school. ano Sir Rex, teacher 1, pero upcoming ano ka na? Regional Director. Yeah, man regional director. Grabe. Bantaye eh. Soon to be. Bantaye na, bantaye. Siguro mga 43 years or mga 10 years. Oh, yeah. Pero ilan siya ka-years, baka Brad nga in service na si Sir Rex? Mas 16 Mas 16 years na sa in-service. Sa March Grabe, 19. 16 years. Okay. So kung isip mo mo Brad, ang pagsakripisyo. Oo, 16 years na. 16 years na. Nakakuha na siyang iyang loyalty. At the same time, Kaduwa na. Kaduwa na siya kuha loyalty. paano niya pagi kung kita bala sa ako experience lang teaching, mambal mo niya hindi hapos ay everyday deal ka sa different kinds of student. So isip ka ba in 16 years, Oo. ano ay yung mga estudyante na ito nakasalamuhan ni sir. Nagdawala, gid siya nagtigulang. Oo, saltira Japon. Bantaye eh. O sige, masugunan ta kay Sir Rex ha. 16 years in service, sige. 45 years In life. in life. Yeah. 16 years in service, 45 years in life. Okay. At the same thing, may isa ka bata, Oh, ay, ugali. May isa ka bata ka, may duwa ka, rabbit. Hindi, duwa ka asawa. Isa ka asawa lang. Siyempre, Okay. pwede maging diba? May duwa ka tido? Tama. Sige. Okay, so mga kabantay pamapatunta si Sir Rex kung diin siya na Tawo. Gintawo. Yeah. Paano kung hindi ka kung paano sa gintawo. Okay. Yeah. Okay. Kung diin lang siya tawo. Diin sa gintawo, okay. Sir So Sir Rex,
Sige, so lagi Doon ko mo, ito kayo hindi sa tingin tao. ako ginay nga dungog nga gin-interview na ko sa mga daw artista ako. Yeah. Sa mga televiewers ano? Oh, YouTubers ah. Mga Subscribers. subscribers. May nga aga sa inyong mga tanan, kagkabay nga mayo na inyong mga pagkenta. Actually, ako ya taga native ko na tao ko diri sa may barangay Balingasag. Bagod-bond din siya, yeah. Oo. Kaya gid si ang ako mga ginikanan artista sa Tapos after 6 years, nagsaylo kami sa may barangay Sampinit. Kaya sa may sityo Kapawan Uno. Taga-Papawan. Bali, ginassign na si tatay as guardia sa kampus, ang katubuan ng mga dilarama. Okay, guardia siya ganito muna. Ang muna galing nga si Sir Rex, may background din siya sa pagtanom. Oo, okay, nakita niyo man ang iyang kadutaan di. Oo, damo siya tanong. Si tatay yan, liburo din sa kampo. Oh. Hey Sir Rex, pila ka mo ka mag-utod? Sa totoo lang, 13 din kami kay Kisay si tatay mag-upira sa Black number pa. Ako na sa una, di Brad? Mga sinigay nga, biskan 13 kami isa, di ba? Napakapos lang. Masarangan tayo, tayo, no? Kahapos na niya sa ilaya, kaya ito yung pangabunsang una, lais mo. Oo. Kaysa itong mga balaklo niya daw paparato, kaya siguro niya, pero kamakan. Pero kapila ka sa inyo? Sa magutod, ng bali, ika-7, kami kapit ko. Oh, may kapit ka? Bako- Mag-revelation. Oo, may pala. Ang kapit na patay na po sa Ay. isang lawyers, kaya di daw nagmasakit siya sa baga. Na-according kay nanay, tapos yung yara mo istorya ang ginasong-aswang, kaya isang una doon nagapati siya sa aswang. Pero sa totoo siguro sa una, masakit niya sa baga. Kaya katulad ito kung yung baga. At isang una daw, hindi pa ito ang siyensya pala doon, hindi pa Oo. Ang education, hindi pa gina hindi pa gina spread. ang mga pagpatib lang na daw kasala lang. Pero as kasubong medyo pati Yung nagyapon. Japon niya. Oo, may kilala ko na mga teacher sa nagpati ka dyan. Yan ako, 45 years old, wala mo pati niya sol. Oo, ako gidya wala ko yung Kaya aswang Kaya gid. tao, no? ako yung wala ko yung nagpati. Sabi ko narakas to nga sa gabi nga, galayaw ka pa di, galayaw ka pa. May tao na magbangga, si mo, tiyan mo na doon ang aswang nga. May nilagay yung mapati ka kung sa tao, sa tao, hindi lang mapati sa espiritu. Kaya mas delikado pang tao sa espiritu. Ako yung saan doon nag-college, ako doon nag-amat-amat ako duda. Tapos sa nakagraduate ako, wala naging ko nagpati ang brand yan. Okay, kinakuminsan ako. Sa mga katigulangan, ito. Galing na kinakuminsan ako na mong dito galing sa amon sa Amerika, wala man to galing man. Di ba wala man to sila yung mga tuyaw, wala man to yung mga tuyaw-tuyaw. Hindi man ako sa tawa. Kung magmasakit ka Kung tuyaw, sa na-experience hospital. sila, tila na yun. Depende sa pagpati sa isang Kaya tao. kita wala man taka-experience mo. Oo, sabagay. Kisaya kung ako palo nang kaugalingon ka lang nang nagtawag sa ako. Oo, sakto na. Especially kung makatanaw tapos sa mga horror movie. Kaya psychologically man Tama. kaya kung gapati ka ginatuod dyan, kung anong mabatsyagan mo yan, gina mo sa danya ginatupa sa mo na. Yes. Sa aswang mo dahil ginano, ay, Na-relate mo man. nagtilindog balahibo. Yeah, doon na Aswang. Aswang. Kaya gapati ka dahil mo, tingnan mo lang gapati, nagtilindog balahibo mo yan, kasi gilain na chan mo. Di ba? Pwede na. So na muna sa dito na kami naglawig sa sityo Katawan. Basta nga nakagraduate ko college, pangabuhi ko. Maestro ko. Muna Pero dahil lang Sir Rex, bago ito makata sa'yo, mapag-maestro, din kagitaan na nag-elementary. sa General 1 dito. Yeah, ako, nagbalik din sa'yo sa iya na. Ang General 1, sa una, isa lang na mo bago elementary na na. Okay, 1 lang mo, no? Oo, gintunga na sila. Tungkol sa nagdamo na pala ang population since 1984 bro. Kaya ang first graduate na 18. So before, ang bago City Elementary School, isa lang gina siya. Upo dyan na ang General 1. Kaya nadumduwa ko sa muna, sa college ko, GT ko, duwa na siyang bago mo, bago 1, bago Oo, 2. sa time yan ni Ma'am Garay ko dito. Pag may General 1, tatlo. Pero this time, duwa na, isang lang ang bago, pag isama, line man General 1. Balikin-balik kayo isang una, gin cluster ka to. Okay, oo. So sa una, sang dito ang eskwela, bago pa na siya. Hindi, General 1. General 1 na siya. 1980 na sa tunga. Yung trivia man, no? Nakabalanda, no? Oo, so yung high school niya. Sa school ko rin dito sa Ramon Torres. Okay. Mas lapit sa... So, ano din siya, part din siya sa alumni sa Ramon. Oo. Hindi ko matusod ko mga president dito. Ang galing. Mag-eskwela kami, gabalon lang kami. Kasi yung kapang latas, katubuhan pa namin ginagawa. Yeah. So yung ginakuno-kuno kami aswang ka sa purkilang ilaw. At wala man na, pagpao, malala ito. Nagdako na ka ganito, wala ko kaya ako naka-experience sa mga munang mga ginagawa ko. Oo. Pero di kasi yan nag-college naman.
Gagit sa Bago City College. Nakapila ka na kanobya. Yeah. Yan lang, wala. Wala mo sa ano na lang sa tulok-tulok. Nagsahandom. Pero ano no, dala ginawa yung Sugod Sir Rex ang nickname mo nga tatay no sa college no? Sa high school. Sa high school, ginigil na tawag ka na Sa sa high tatay. school, hindi man sa pagpabugal. Pisan ko yata so kung nasugo ko sa wala na ko nasugo sa mga maestra ko na ng mga libraon sa sulod sa kwarto. So ako na lang yata mato-mato. Galisin siya mo ko sa ila eh. Sige na kahit ko nila. Libraon ko na ganyan. Oo, so muna tatay na galit ang simo. Kahit may edad magit ko sa ila mo. Isang grade 1 ko, 8 years old ko, hindi pa ko black balo magsulat. Naging pabalik ko ni nanay. Kaya mo na ito daw na 9 years, naulihin ako sa ano pa. Bali 9 years old, ano pa pa grade 2 ko. So muna siyang pamatod mga kabantay nga hindi porgit na ulihi ka. O, ano ka na, ulihot ka na gid, no? So, Pwede ka same ganyan thing makalagas. The same thing man sa aman actually dahil sa senior high. Hindi po siya ganun yung may edad ka na, start ka na. Kaya actually, mayara kami estudyante niya 58 years old. Kasi po Oo. nanay na siya, lula na siya, Oo. may edad na gid. Pero Pero kung gusto niya magtuon, okay kita. kung gusto niya may Determinado, tinapuso mas ka. kabuhi mo. Oo. Determinasyon ka ba lang? Oo. Tawa mo na gani, ang life ko hindi man ako ng race mo, hindi na siya palumbaanay. Kada isa may ara, isa iya nga time. Mas buhi ka. Oo. Sabihin ko nung nilang education, saan kang buhi ka mo, aram mo. Oo, may kakadula, no? Dali lang gid kayo sa Rex. Na-mention mo nga ang gusto mo gid tani mascom. Isang una daw, amo ginay nga ako nga, ito na anad, ibla kayo sa balay, aga pa ganda ng radyo, bumbo, ginaya mo. Ano ka sige ba? Ano mga kakabatian mo sa bomba? Ano mga natutuwa mo sa bombon? Ang mga idol ko lang ang mga reporters ang una daw na-inspired ko sa ila nga pag-report, dason pagpamati sang drama, kung sadya malingaw ka, especially kung nag-obra ka bala, kung wala ka lubra, wala ka puti, do kaluya man lubra, pero kung may radyo ka sa kilid mo, Kalingaw ka. Kung may upod ka lang sa kilid mo. Ano natutuwa ko na sa mga radyo, mga tuyang ermitanya, wala? Basta grosso mo nga Basta pa na. Condorilla, oo. Araw lang magtumatik na matulugan, kagid siya. Actually, Provincial ito ni, ano mo bla daw. Ang pamatian, di siya kakita ta. Mas grabe ang ano mo, ginhatag influence ang Nag-imagination. Imagination mo Sa radyo. Kaya pamatik ka, imagine ka. Yes, of course, daw hindi lang. So, Daw hindi. Ako yung natalingan, doon ko galing ko truth, mga pigado lang kami, kasi sa unang ga-offer lang, mas kung ang Disney Cross lang ka binuan. So ka mahal dyan. Wala ko itmando mga akong ginahandom. Dito na lang ko sa Bago City College. Ang question doon namin sa una, puno lang yung kapisos mo. Nang nagpuno ng kapisos, nasunod sa 15, nasunod 25. Pero sa unang pulo, mahal naman na. Pati yung sa una, ito, pamahal ito. Ang pulo, mga pila na rin mabakal mo sa unang. Nakabot pang brand, 5 kapisos ang soft drinks eh. Size Sa ikaw, Brad, ano natutuwa mo sa soft drinks? Anong pinaka-brato ng soft drinks na presyo na bakal mo sa una? RC Cola. O gani, o Sarsi, pag yun, no? RC ito. Sa RC, pero pila tayo sa elementary ka, natungduman mo pa. Ay, actually, Tag 4 lang niya sa apo niya. Ang ako niya tungduman Ang niya, kalabanan. yung sweet corn naman sa una, mga piso, pero dako na yung sweet corn niya mo. ang kalabanan ko man sa una, yung bakal, hindi man soft Soft drinks drinks? mo. Agogo. No? Agogo. Gusto may pandesal yan na ginadilong ko sa unang Nutriband ang blanc. Oh, Ay, okay. May naka-istorya na. chimpo pa na ni Marcos, no? Ito yan, tag sa lapi. Oh, Feeding na nila sa no? Feeding, May gatas pa ng sana po. Correct. Oo. So, bali dira, kung hindi mo malabot ang mascom tungkol sa poverty, na kay siyempre 13, 12 na lang kamoy, no? Oo. Kung imagine ba kung buhay pa ng kape ni Sir Rex, duwag guros lagi ng interview to sa buong. So, Imagine mo na yung tsura. pero kapila ka gani Sir Rex, sali mo? Ka 7. Ka 7, oh, lucky 7. Lucky 7 ka, Ka 8 nga ako 13. nga kapit eh. Ka 8, oh. So, bali mas mabulang ka sa kapit mo. So, dali lang gid. Dira sa Bago City College, nag-education ka na. Hindi ko meron nga offer kita nga kurso Police Science. Okay kuya Police Science. Dali kay tungod sang height ha. Oo, gani, okay na, no? Wala kita kapasa kay sang una stricto kitang height sang. Pero nga sa wise lang nagbaton sa Kaya imo. sila nagbaton sa ako. So, pag-graduate ko Police Science, na training ko security guard. Hindi, wala man tami mo kung anong brand ko. Naka-training ko 15 days. After 15 days, nakasulod ko security guard diya sa Lugboy San Sebastian. Wow, nag-security guard mo gid. Guardia ko na sa gate, pasulod sa salakyan pa.
Dasun dira sa palibot, binabantayan mo lang yung isang nagpos. Hindi na impact sa mga bato. Oo. Ang Dasun masakyan. sa after John kay kato ang nanay kay kung hindi ko kapulo sa balay kay wala ko reliever. Dati ano ka ma-secure ka na lang. Nya daw may kurso nga bago nga gin-offer sa City College. Dasun daw gininggan. Pinali lang kids ng security guard ka, pila edad mo to? Mga line of 2 na ko rin. Ah, so mini nag-college kila sa Rex yun, nasa line of 2 naman siya. Oh, sige, padahil siya. Eh, pag-graduate, sila ko naman, ginagad ko sa mga kasinto, sila tabla division. Kilawan ta naman, at gin-try ko eh. So nagunta kayo sa Bali, pag-programa mo? secondary, gidya nga ako nga, napunta to security guard. Napunta dito kay daw, minaging ganyo sa ako nga daw panani, mga sa division nga kurso. Saan ka eskwela ka? Dati sinong ka pa eskwela na sa imo ka nagunta kayo sa security guard? Ang akong ginikanan, kag ang akong mga personal eh. Personal mo? Oo, naga-summer job ko, doon sa mga pangani, kubras campo. Arang lima namin balon Brad ang pagpangani. Ginambal mo to sa Rex and about pala sa mga summer job mo to, no? So, daw para sa mga sa aton, mga kabantay eh. Ako sa una, nag-agim ako sa mga nagbaras kampo, mga ani. Yeah, At-try mo ko na. So, i-impart naman ang ginagyan ni Sir Rex para makuhaan naman ng isang learnings mula sa mga bata na makita. Tapos subong daw, tulod na lang mga Eskwela. Kabaglay, no? Hindi pa eskwela. Kaya kung lang taon, tapos subong niya, daw ka-free na nagigani sa innovation para sa ila. Pero Kagkahapos na mag-eskwela, may internet na. so, sa atin sa una, yayawan pa Oo. Kita ka meaning sa Sa una, dictionary, katong no? ko Brad ya, sa high school ko ya. Oo, sa high school ko ya, maka-cellphone kaya nga tublang mga 33 bit. Oh, yes, Kung may oo. kwarta ka lang gidya. Correct. So mo yung bisan elementary, may cellphone niya. Touchscreen pa, no? Ano na, high-tech na. Oo. Nami pa cellphone sa mga bata sa sato. Isipon mo pala subong, biskan 2 years old, kabalo na may cellphone, no? Oo. Ano na. Pero, God-advance it's sad na to kita. say, sir, nga rablam na yung mga bata, hindi na daw ka-buglay, i-test nila. So, it's because sometimes, man siguro dala sa gadget nila sa Yes. atin. Nabako ko sa influensya na So, mabalik ka to. Oo, balik ka na sa Rex. Ano, nag-get na. So, bali sa Saan guys, pila ka college? ko, nabuli ka nga akong mga binikanan. Kag ako mismo sa akong kabulingon, kada summer, nag-apply ko sa city. Nakagi kami na mga kalog sa una ya, hindi pa natampuro. Kubra kami na. Dasun sa may pakadto sa Buenos Aires, kina-develop pala ng dalan pakadto ko sa Damo pa yung PA? Wow. Kubra kami da. Dastiin kami da. Pag-isa ka semana. Kasi minto sa dalan para lang makabulog na sa akong pag-eskwela. Pila na sa unang mga sound, mga dumdumang pa, pila man ang gakakwa mo sa mga sa mga summer mo na. Sa summer job, yung lapit 1.5. Wow. Ano, no? 1.5. Kasun sa Yasang Libor, may counterpart ng Libor. Pag-Libor, mga 2,000. Ngayon na year. Mga 19, Kung 1.5, i-convert so nasa 3,000 siguro ay 3. So, daw, Mga 10 to 5 lang siguro. ginabangko ko kung harta ako sa Yeah, mga tigit sa ako. Ano nga pangkon? Kung dira sa may SNDD, pa na sa una, dira sa may tindahan, galing nito na po. Oo, no, oo. Nabtan ko pa na sa ano ko, college ko, Brad. Nadumdum kami bangko dito sa May tindahan. cartel da sa mga pharmacy, amo na daw Nano, sa oo. SNDD, bangko. Oo, naputo galing ko na nila. Naputo, yung withdraw mo, guro, kwarta mo to mo. Wala na matamat ko kayo naglubya-lubya ko na padalang sa mga pula. Yeah. Tapos, Dito tabi sa pagdubiya-lubya mo, kaya na, ano mo na, no? Saan ko kauna nagkalubya? sa bali isang college siguro na ano ko sa babae. Yun na ginawa, no? Then daw gawin yung pasay lang ko pala. Yeah. Kurang tunay. Alin sa muna, galing na may- mga akong asawa siguro. Iyo. Alin sa muna may story mo yung ilang paasa. Akong daw ang pangam. Sige be, pangalanin na be asawa mo. Be kung syagin man na. Siya mo. Sino be? Si Wibina mo. Yeah. Ito ko duwa pa. Bali sa Wibina. una, kapulaw kong tawag kayong pangani. Isa pagalas, gis lang sa gabi. Ano na kami na. Kung padlawan mo ito kainit pala. Oo. At least pag-aga, paputla ka na ng isa ka oras. Anong pag-akot? Hindi ka gid masakit sa init. Oh, pero Brad, may interesting din na story sa Rex. Sang ano yan na, sang apply na siya sa DepEd. Baka muna atong istoryahan sa buong. Kaya, siyempre, kilala na naman si Rex sa elementary mo. O bala na akong mga inagyan niya ni. Pero laing gidya, kung mahaling gidya kay si Rex ang story niya. Okay? So, Sir Rex, pagka-graduate mo college, nakakuha ka na board. O nagpagkakuha ko board ng tanong plano ko na siguro kung hindi ko makapag
apply maestro na pa Manila dito. Ito mangita sa opera. Kaysa unang once nga ano sa maghabal ka Manila, daw dako sa Ito opportunity. matapos sa opportunity doon ka makasulot og bisan mga sa factory lang ba? Kaya daw para sunod na sa una sa amon ko. Kambal nga Basta pa Manila. pa Manila. Pag puli daw matyagan mo daw ano. Darang garano. Kaya mo nang ang insight sa una sa mga tao dun sa So, Sige, sir. doon may nag-encourage sa akong nga abi ma-volunteer ka na hindi maestro. Oo. Ito nag-volunteer ko nagayo ko sa may esperanza sa Melionor nga ginatudloan Ah, dito, dito ko sa mga tudlo. Sa Paulo, inyo. diragid ko na Una, hasa. volunteer. Amo na gani gali, ambal nila Brad nga kay Sir Rex pa mga saging to nga to. Iya pa to mga saging to no. Nakigan pa ko na ni tatay kay nga na pagdala mo ko mga sahas ng saging sa esperanza. Siguro tayo sige lang kay para ka namiro ko ng eskwela na okay daw wala dito mga tanong. So diragid ko una nag-volunteer, nag-encourage ko. So dira ko nakauna substitute kay Maria Luisa. Pinalibabot. Oo. Sa kay Ma'am- saban ko duha ka bulan. Ano, Ma'am Luis abot? Sabla. Oo, gali. Why go. Sige, sige. Bali, kuti nag-volunteer na ko da, insigi ko lang, kasi dumauntat na ko to, sir, ako daw wala iba chance ang Makasunod. nakasulod. Kita ni, nakasulod na ko, all standing na teachers. Oo. May alsa yung ganun sa una pa. Galing kay Gimbuligan ko yung mga Ma'am Lini, pinaklo, muna kami, ako ko nga pasalamatan kay Ma'am Lini, galing kayo naunahan kami saka sa division office. Yung pasulod to babayi. Kasi na mo ito na discourage ko, tani pa Manila na dito. Oo. Galing kayo may nag-offer sa akong supervisor mga nabulig na timing man ito nga ang nagabulig-bulig sa superintendent sa division taga sa Bago City. Yung pali niya, daw na sa Wayan na sa Blau. Oo. Nag-volunteer ko to siya eh. Ikaw tong gibulos niya. O ako taga-laba, taga-plansa, Naman siyang story Sir Rex. taga-luto, Oo. taga-linis na sa cottage sa division office. Yeah. Yung superintendent ako sa una, ramantiki mo. Di bali na volunteer ko, wala na ko mo. Siling sa nag-advise ako ng supervisor. Sige lang, batula lang. Pero may araw ka maging napatambaton. Sang kumiro, natagaan. Siya, natagaan niya ko sa galastuan kasi sunod sa Oo. cottage. So, sa nakasunod ako kung nasulduan ako, wala na. Okay. Pero mga pila man nakatuig, sana nga nagwanta ka gidyan na Di sa volunteer ko to 2 years siguro. mga duwa mga tuig. Kasi pag-antis ko makasunod na volunteer mo ko kasi mga 1 year and 8 months working na po sila. Magpasalamatan mo ko sa ila, nakamulig na sila. Pero mas ano gidya? Mas tawhay ang naulisan sa akin kay wala na nag-servisyo lang ako sa Oh, why nagyan na nagyan mo? Nga wala ka naging labandero. Labandero, taga-laba, taga-plansa, taga-luto. Oh. Nantanan, taga-masahe. Amo na sa mga taga-masahe pagit chat no, taga-masahe pagit. Katulugan ako sa masahe. Kung mabugtawan niya ako, uy, ano na nga daw? Minsan masahe, luwat. Kasi ang superintendent, isang una daw may edad-edad na mo. Oo. Nag-retire na gitsa. Oo. Amo na mga kabantayan no, nang amo na si Sir Rex sa bungya no gidya. Damo sa nabalaan sa mga gawaing bahay. Ayan. Pati sa masahe. All around. Kasi subong daw nag-edad na dito. Ang masarangan daw. Oh. By the way, sa mga kila Sir Rex, ano kada sa general? Subong. Damo sa nga po nga Ano mga coordinatorship mo na? Boy Scout, Biyara akong coordinator, Sports coordinator sa sports District 2. coordinator sa distrito, in charge man sa Gulayan. Dahil tawa ba lang iya, mga palibot na kayo diri apply or ang ginatanong niya, di gina-apply man sa eskwelahan. Kung hindi magiging agriculturist, galing kayo tungkol sa balasang experience ko sa mga ginaganan. Kasi yung mga ginaganan, kung pisa niyo mo, panamin kami sa unang mga upan, dira ko na nakuha ng ako na dito. Oo. Pakita din mga talong niya na di. Oo, mga lagba. Ay, Kung sagot po niya, galing subok ito summer man ti palay-palay ng mga utan ko. tapos yung mga Sir Rex, ano ng mga pakwan? Budlay pakwan. Hapos man na sa galing kayo tutukan mo din sa ngayon aga hapon na sa May bunyag bunyag. Di ba parang tingin gusto ko yung mga Sir Rex yung paano yung gina-maintain ang ano?
Ang kadutaan. O nga kadutaan, ano ning schedule mo di? Ano ning pila ni ka oras ka daga? Ang schedule ko aga hapon. Di kay may klase, kung may klase tabla brad, aga ka bugtaw ko sa Serex, sige pa mo kagahon pa mo. Last 4 makabugtaw ko. Madigamo na ko na samtang gadigamo ko. Banat na ko ni. Ano pa miyagan ko na ng mga tanan ko. Schedule ko lang ini nga part sa aga pagka ang sa biyak sa gabi mo dapat ko sa hapon. Kaysa lang na brad. Hindi pa kapoy. Pabisan-pisan kay galit daw ang ako niya lawas nung naanad na ba? Kung gali ako yung batasan ko danya, gusto ko masabyog lang gigya kag bahalag sa matubos ako hindi ya mo ko na ya. Naanad ang lawas ko nakita ko kung daw nagapupo ako kung nakapoy lawas ko. Kung trabaho Kung ka. nagahulag ko yan, doon ka magaan sa lawas. Ito yung muyo. Kado ka nakapoy. Doon ka nakapoy ako. Okay, so dito na balaan ng short nga story about sa life ni Sir Rex. Sa mga inagyan niya, no? Yan niya kung paano sa naging subong. Okay, so let's go sa aton yung second part sa Interview. interview. With Sir Rex. Ang aton niya paggabot. Bantayi ang paggabot. Mayari tadi, damo tadi nga pamangkot, question and answer sa mga kasi Sir Rex ang isa ka question. So this pagkatapos Iatag sa aton, kay masaon ta. Pero dapat Sir Rex, sabton mo siya insigida. Okay? Spot. On the spot, gid ya. Okay? Okay, be. Ano ba sa news? So, man. Ready? First question. Areta. Ano puno ang regalo, ang pinaka-recent lang nga regalo nga ginhatag mo sa isa ka tawo? Sa December nagatagay kita regalo. So anong ginhatag mo nga regalo sa isa ka tawo nagligad? Sa kanila nga December. Mm. Wala ko may gitagaan. Wala ka rin sa party aw? Amiyara, pero wala ko ka-attend kay nag-seminar ka ba? Oo. So wala ka bugid may regalo? Wala ko din may gitagaan. Ay, dito ka sa ako. takpan sa mga yado yan. Oo, ang mga ihado galing Sir Sa Rex. Iyada ko nakadto isang December. Uy, yung Sa dala pa. 25, nagumduman ko na. Okay. Ay, gitaga. Nakibot lang ko nga may yada ko din mo nakadto. Sige, may yada ko man. Pag kisa sa ako, understood na to nga, gitaga ako sa kay daw hindi kay bugana nga ako nga sa subuti 200 pesos. Yeah, tumataging At least all one Japon. Nakadto gid. Uy, dako na 200 ha. O sige, next question. Okay. Di ba 5 na siya na question? Ang gabuton niya? 5 ni. Nakaisa na siya, ano? Next. Ay, kung naman basa, Brad? Duman ko na gali ato ito. Mambal sa taning Sige, Be. Basahan ni Be. You've been given an elephant. Oh, nagaan ka kung nilipante. You can't give it away or sell it. Hindi mo pwede maihatag, hindi mo pwede maibaligya. What would you do with an elephant? Anong himo mo sa lipante? Kung saguro na lang yun. Ano? Kalapat man di ang mga bakante di sa subdivision, no? Oo. Hindi ko may magreklamo sa ulit, yan mo na naguro pagbaligya tayo. Hindi mo kaya pwede baligya. Ay, hindi pwede. Saguro na lang guro, mintra sa arid sa So, gani pwede mo pa siya mo nga tourist spot mo nga mo lipante din, no? Oo, pwede gidi, pakudalan tatang hindi atin doon. Pero pamangkot ka. Pero Same pamangkot thing ka. man wala sa aton, kung may hinahatag sa aton nga opportunities. Mayara na office, siya na nga ito kay daw kay kinanglanan niya. Oo. Without knowing gali, hambal ba na ito, opportunities. Oh, opportunity. Once, yeah. Kaya gili pa kabulig mo, no? Hindi ako saguro. Pero kabalo ka kung nang nakasa lipante. Wala tila mo guro Oh, no, here before mo nilipante, mga prutas, mga saging, kagi ko nakita siya saging. Ay, Duwa na. nakaduwa na si Sir Rex. Tatlo na lang. Ako naman. Tatlo na. Kasi bigla na mga gusto na. Ano kung nung ginapaminsar mo kung ikaw lang isa sa kwarto? Go! Yes, kung ako lang sa isa ka kwarto kung paano kung magmangkarano. Yeah. Kung amo ginandun kung paano galit siguro, amo lang din nga sa atong sa industry, patuloy ka lang. Patsari ba? Okay, so ginawa minsan sa para siyang magaran nun. Same as usual sa aton siguro, no? Oo. Nowadays. Ako yan, gusto ko yung magaran nun yan. Ang bala nila ko na Brad, di ba? Yung money ko no, Can't Buy Happiness. Hindi ko naman kapalipay sa mga kwarta. Hypocrisy na para sa ako. So kung nga nakita, nakita mong kamalalon kasi Hindi to mabakas ang kwarta. Ay, hindi to makapalipay ang kwarta. Hindi to makapalipay ang kwarta, pero ang almost tanan nga makapalipay sa imo
kaya ihatag sa kwarta. Makapalipay sa imo magbulig tao. Hindi ka magkabulig kung wala ka kwarta. Correct. Makapalipay sa imo magpa-eskwela. Sa music ka tao. O kasi ka hindi mo makaswela kung wala ka kwarta, di ba? Oh, bisan sa mga ano lang, mga simple lang, mga Paano ka Christian. makabulik kung wala ka kwarta? Na, umuna gay. Sa may nagmasakit ako ng paryente mo. Mano ka, alalang ligya mo ding balay. Kag wala ka gani. Siling nila ko do, siling nila pa dito. Pigado, bisa magkaroon ka pa kung may problema ka. Kasi mo naman yan. Di mas namin magproblema nga may kwarta. Kasi mga problema ka, wala ka kwarta eh, di ba? Anytime makabulik ka dyan. Oo. Ang iba naman yung ginambal, amo na ang balo na hindi mapakal sa kwarta. Pero depende naman sa tao sometimes kung paano natin Hindi gamitin sila ang kwarta. pag-usara. Sa malayan mo na sumayon. Pero kung kamo nga tao mo gamit mo na yung ayuhan, happiness yun na yun. Natagan tas ang oportunidad. Money- Sa kayuhan. Money is not the root of all evil. The greed for money is the root of all evil. Yeah. Hindi siya mo pagdala. Oh. Ilan to na si Rex? Number 4. Lang, okay lang. Fourth question. Ikaw naman, Brad. Katapusan sa mabasa. Iyo, katapos sa mga bata. Ariel, are you more a hunter or a gatherer? Ano ka kuno? Gatherer lang ko yan. Gatherer. Ang nag-gatherer ka lang. For example, sa mga tanong, nagapangayo, nagadamot. Hindi kaya siling ikaw ganyan gano ka pa ano nga itong dapat sa ano hindi pusog-pusugan na or ano Purog-puro, ano na daw something eager din. oh hindi ka kita siya eager basta ikaw yan ano ka lang yan ano ka lang manog battle kung ano ara Kung may yatag sa ako, pasalamatan ko. oo okay. Hindi kaya siya ikaw ganyan gasik di ba yung mga tao dyan na sila ganyan gasik sa nila destiny mo nga sila ganyan pa lang mga nagbilyonaryo subong di ba pigado sa una sila ganyan kapangita yung mga kit amo lang kita gurbe ka kainay sa tulog ng garano ti amo lang gaulat lang kita yabi do oh kag kung magdaw kita sa losot ti amo na gatherer di ba amo na ganda okay last question Question. Ako ikaw na mabasa sige Ako man daw masabat. oo ala kami Hindi ko buligan yung pumadua. Uy, English nila question. sige lang kay translate ta You are a new addition to the crayon box. What color would you be and why? oh dalagi da bago ka kuno nga pwede ka ka-invento sa imong color bago ka nga color ano ka klase nga color na kagaan Kunidugang ka sa color color sa mga oo imo ka color ano nga Nalalang ito. color ako ya gari kami menstruation rin mystery menstruation rin Di kombinasyon disang puti kag blue. sky blue Anong gawa sa nga sige biga gusto mo i-combine ang puti kag blue Di ang meaning sa puti. Purity. Yan. Sa ating life. So, nang blue peace of mind. Oh, yeah. So, pinalang kita ng mga tao may kalimong sa ating mga pagkikusunod sa ating pangununa. amo na si Rex yung mga kabantay do wala ni siya budlay siya pas prison niya no chill lang chill budlay gini siya maghataga Wala ka ba stress sa mga ginaproblema? Bisan wala ka sa sinuktan. Mayo lang panglawason. so muna siya mga kabantay nasa band na si Rex ang aton lima ka questions kag ano na lang last maging content oh ano Wala gid sa ginatag sa Ginoo. oh mo gina message si Rex siya kay makontento ka no pero kung siya lang kuno isa sa kwarto, di ka paminsan siya para siya magmanggara doon. Para makabuli ka sa mga sikataon. Okay. Sa mga parente mo, pag sa mga ginikanan mo, Oo. magturan mo. Oh, sige. Okay, sa mga kabantay, natapos lang aton nga second part sa interview with Sir Rex, no? Arit ang third part, ang last. Dito na makita ang ano, mapi ni siya mo. Ano ganing mapi Sir Rex? Music, arts, PE, and health. So, dito makita na pagka-artistic ni Sir Rex. So, gaanta siya. Mag-drawing. 1 minute. 1 minute to draw sang isa ka butang nga matsyag mo nag-represent sa imo Yes, as a person. Saper ko. Pwede man sapat kung gusto mo, pwede. anything Sapat lang. Pwede man pwede man Kasi ano. na-explain ko na saan. Oo, pwede man tanawin. Sige. Sige, ganta na sa isang time. 1 minute. Dito hindi ko sagad mag-drawing. No Isa problem. mapi teacher ko. Oo. No problem. Ay paigat na hindi ka pwede ka na Hindi gawin. ko sagad mag-drawing. Hindi ka na mo niya pag sa baron sa Rex ya. Okay. Ari na Oh, dahil ha. Mga kabantay natapos na si Rex ang iyang work of art. Yeah. ari na Okay. So ano Sir Rex ang ipakita ano gani anay ipakita niya sir in check. Ano gani mo niya? itagon Ipakita yan na. Ipakita yan. Nag-explain, okay? Sige. So mga kabantay ang akon nga
drawing nga nag-represent sa akong kaugalingon is Carabao. Yeah. Nga Carabao Ang sige ako Carabao kapatid. mapisan nga sapat kag dako gid ang nabulig sa mga especially sa mga mangunguma. Yeah. No? Proud din ko kay si tatay nagalin man sa pagkamangunguma ay nagaobra sa kampo. Kag amo ginaya mga kabantay ang nakabulig sa amon pag mga bulig sa una. Iti sang una, alas 10 man sa gabi nagahakot na kami patgan sang tubo. Oh, gali. So may turo kami nga Carabao, amo nang amon nga ginagamit. Kung sa ako mga magulang pag si tatay, bali kumagakot kami na patgan kapabilin kami sa kampo. So si tatay kag ang magulang ko amo itong nagaula sa adri kami makuha sang patgan sa patio bigla sa lapit sa Sigod. Kaso nang patdan wala pa na sa unan to sa eskwelahan sa Linor. Kaso pag isa pa nakaoras kang makabalik sila ni tatay kiti alang padlaganon mo Carabao kiti ang rason niya ni tatay sang una nga ang Carabao maubrahon mo sa gabi kay mabato gid ang Carabao. Pero Kung sa aga ang Carabao bisan ano mo nga paubra siya mahapo na sa pag kag hindi din magulag sang mabaskog ang Carabao. Siyempre kung gabi bugnaw mo, no? Kung gabi bugnaw. Oo. So muna gabalo lang kami mga ulunan, habol, nagatulog sa tunga kampo kung bilin kami tatay. Tatlo kami sang manghod kag yung magulang ko yung muna gasis kay tatay. Oo. So mo siya gani mga kabantay, no? Basta gani ang isa ka tawo naghalin gid sa pangabudlay. Daw masarangan niya na tanan niya nga ano, tanan niya mga challenges sa Training Oo. bata. Kumbaga, nag-agi na siya sa kalayo. Kaya de. Okay, so mga kabantay, direta nakita kung ano si Sir Rex Istanyan. At the same thing, in this time, anong tangura, ngayo lang kami sa isa namon ka mga kumbaga mga pulot of the day. Yeah, Anong napulot namon, at the same thing, na para sa mga ihatag man naton sa atong mga subscribers na sa mga paano Sa ang Mga mga watchers. values na nakuha natin. Ako ang una ko ba niya nakuha sa live sa Rex ano, ang makontento. Okay, hindi ka gid mag-achieve sang tama. Pero kung amo na gani kasi gatherer siya mo. So kung mag-abot, good. Kung hindi, at least why ka nag-expect? Di ba? Kasi kung nag-expect ka to, Hindi ka ma-disappoint. ma-disappoint ka, ma-broken heart ka. Wala na mo buot. Malain ang buot mo. Kaya ako guro din yung budlay, hindi ko na magaya ang muna brand. Oo, okay, kung isa ako yan, batas ako, hindi ka expect, hindi ko yung kung isa So nagkasakit kung kisa lang buot ko yan, malain ang buot mo. Disappoint ka gid. So swerte sa mga tao nga may amon ang mga batasan, mga kabantay, no? Arab lang, gatherer ka lang. Kung may mag-abot, good, or paon mo lang ang mga blessings. Pero kung wala, ay, go on lang yapon, di ba? No broken hearts. Ikaw Sa yung ako naman siguro, yung nakuha ko naman, ang kumbaga sa atin, yung pagpanikasog. yeah, para sa Carabao. Perseverance. Si Sir Rex, kung hindi tungod sa iya pagpanikasog, na maging, kumbaga, kung may sumigin na look forward sa iya kabuhi, wala nga maging ano siya, siguro at the end, dito naging security. So, security Siya. guard. Pero wait, tagina pa ano ang mga security guard, ha? Yes, yes. Oo, Pero okay. sa iya lang ano, yung dreams niya mga kabuhi. At the same thing, man sa atin da, kay ukis ato kasubo batunon, yung sa ato mga estudyante, wala sa mga estudyante, tinataga na lang ni nanay, may, may kaya, gid, aral tanan, pero Nagabro ba ni ban? ang pag-eskwela, why ginagaan sa importansya. Ang gani. So, kumbaga, i-look forward to kung isa nga may nga dapat tinguhaan ta na labuton ko na ng mga gusto, hindi na magulat na lang. Okay, so sa kay Sir Rex naman siguro, ano na lang ma-advise ya? Anong yung mga mahatag sa atin? Huling habilin. Hambal ko lang sa mga televiewers especially sa mga fans mo? wala blaga paminsan sa kayuhan sa mga fans ko da. Tinguha lang sa masarangan, hindi na magandom sang sobra pa dahil itong mabigo ka bla kung sa pag-ibig ka kasi maghikog ka pa. Oo. Sakit sa Yung ara lang ang ginatanon sa imo sang Ginoo, accept mo lang with sa imong heart. With all your heart. Hindi na mag-ambisyon sa sobra pa dahil Pero manag-regional director ni siya. 10 years Sa mga from now regional siguro, director. kung makaretire na si Ma'am Gima Lidisman. Si Ma'am Gima, okay, nag-promote siya. Itani sang si Sadsad, ako na ditani. Kaya kayo may nagpugong ka mo. Ilang, may nagano ba, may at least, nagbalabag. may RD na ko doon. Regional Director Rex Estanyol. Yeah. Okay. So Sir Rex, salamat. Thank you Pero very much. talagin may nung hatid po ta kay Sir Rex.
salamat sa dako, pero Oo. in behalf sa imo nga time yun sa pag-ano sa amon. Ano, check, eh? Gamay nga. Oh, sige. Certificate. Hindi na certificate. Ay, siya na Isa ka na nga. certified ka bantayo. Sige, sige. Buksin. Pakita to sa mga viewers na. Abaw excited. Okay, so ari na. Ayos. Ari na ang atong yayatag yung Gin-reward nila sa akong baw. Pero mga idol mo si Duterte? Idol ko gid sa kay dason sa mga magklase ko bala ginatawag ko sa mga bata ko tsura ko ano daw si Presidente Digong. One time ang picture ni Presidente ara sa dalom sa lamisa ako kay nahulog. Ising ko sa estudyante abi ko daki ko ang tatay ko nga si Presidente Digong. Yan. Ang long loss. Long loss sa ni Duterte. Okay. So muna mga kabantay. Thank you very much Sir Aye, Sir Pau. Sige, ayun, check. Sir Incheck gali. Happy kong yang ano. Si Ayet. Ako Ayet ang Ay, bantaye. Oo. Okay, so kabay pa mga kabantaye nga nag-enjoy ka mo sa aton nga interview kay Sir Rex hasta sa Dason Liwat nga episode sang Bantaye! Bantaye!